Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga aming kupugsit. Alam gusto ng umaga sa araw ng Sabado. Dito na tayo sa Dap Pier, Allen, Northern Samar. Ito, 5 bus tayo nakasakay dito sa MC-17 Pirimaskat. Biyahe Cagayan de Oro, Davao, Ormoc, Maasin. Apat lang nabahas lang pala ng kupugsit. Davao, Maasin, Cagayan de Oro, Ormoc. Ayan. Suratayn. Ito, ang pair. Sa Dap. Shout out sa mga taga Northern Samar. Sila King Gerald Ganacias. Ayan, may kupugsit. Nagbabaan ang ating mga pasahero. Ayan. Shout out sa mga taga-tracking, may kapagsit tracking. Lalo sa mga taga-GNT. Ayan, si Chan Orasyon, ang aking junior. Ha? Saan na mo? Na, ubos na yan. Mainit na umaga dito nagkapagsit, mainit. Kakagaling lang sa ulan, kaya basa-basa pa ang kalsada. Yeah, Panabo yung 97. Ito namang 1923 pa Ormoc. Ito namang 1858 pa Cagayan de Oro. Yung 1821 pa Ormoc. Maasin. Ano sir? Shout out sa ating mga pasahero lahat dyan, mga pasahero ng Piltrangco, may kabugsit. Ala, ubos namin kabugsit. Bugsit na tayo. Shout out sa ating inspektor dito, may kabugsit. Si Mr. Monggaya. Ayan, si Mr. Milit, ang driver. Tsaka si Bersano. Gaya Davao. Tawid lang ulit.
Oh, Silay. Ayan, si Milit Migapugsit. Shout out kay Jeffrey Milit, ang konduktor sa Del TV. Yan, kamag-anak ko yan. Si Milit o Migapugsit. Salamat Migapugsit. Busog pa ako. Busog pa ako. Nagbaho sila ng pandesal pala Migapugsit. Oh. Kamag-anak mo, konduktor ng Del TV, si Milit. Oh, Jeffrey Milit. Milit din ang apelido. Ilocano na Bisaya yan Migapugsit. Babay na kami kapugsit, tayo arangkada na naman mga kapugsit. Patuloy tayo sa ating biyahe papatang Masin, Southern Leyte. Ayan. Mga kapugsit, alas 2 ng hapon. Dito na tayo sa Santa Rita, Samar. Malapit tayo sa Samarico mga kapugsit. Kasunod, Tacloban na. Siguro mga alas 7, nandun naman tayo sa Masin ito mga kapugsit, panyang gabi. Ayan, may upugsit na. Mga pasahero may upugsit na. Pwede mo sa bulsa? Biyaheng Cagayan. Biyaheng Ormoc. Biyaheng Davao. Ito naman si Masin, may kapugsit. Ayan may kapugsit, mga 2 kilometers lang. Sanoni ko na yan dyan. Ito ang ating mill stop, ito may kapugsit. Ang shoutout sa Del TV. At si Quadra, taga Monto, Southern Leyte. Yan, papunang ano yan, Kalbayog na yan. Kalbiga.